Gandang tanghali. Nakat yung ano ko. Nakat yung video ko. So, dumating yung aking balay. Ang dami ito. Hindi naman ako nakain ng hindi naman nakain si mama ng repolyo. Kasi bawal sa may goiter. Noon kasi ng 2020. Laki kaya ng ano ko dyan. Leg ko. Pag nag-side ako, kita na yung goiter ko dyan. Ang ginawa ko, bumibili ako ng bitoon na bunga sa Quiapo. Talagang dinadayo ko pa. Nagawa ko kinakayod ko yung laman. Parang buko ang laman. Kinakayod ko tapos itinatapal ko dyan. Ang kaso, pagdating sa gabi, siyempre malikot. Nalalaglag. Walang naiiwan. Kundi yung tali lang. Kaya, pero nagtyaga ako noon, mga ilang buwan. Dumating ang pandemic. Wala akong magamit na kasi hindi makapunta ng Quiapo Ang nangyari, nag-search ako sa Google, yung bitoon herbal. Doon ako nakakita ng bitoon herbal. Cream muna ang inuna ko, cream. Nilalagay ko dyan. Isang black saka isang parang kulay green. Yung black, pinamigay ko rin dahil hindi ko ginamit. Tapos, siguro matagal ko ginamit yon. Tapos, talaga hindi na ako kumain ng bawal. Pero nagpa-check up muna ako. Doon tungkol doon sa kung ano yung lalamunan, kung anong bitter ko. Binigyan ako ng gamot. Maliit na gamot. Iniinom ko yun sa loob ng 2 buwan yata. 2 buwan. Tapos, habang pandemic nun, yun ang iniinom ko. Tapos, bumili rin ako nun yung bitoon. Yun yung pinangpupunas ko dito. Tapos, natapos na yung gamot ko, hindi na ako nag-iinom ng tabletas. Ginawa ko yung cream na lang. Yung cream. Pinagtyagaan ko yun. Bumibili ako sa online ng cream. Tapos, di nawala. Tapos, pinalitan ko ng oil. Oil naman ang binibili ko na bitoon oil. Wala na nga yata ubos na. Kasi nilalagyan ko pa din. Kahit hindi mo na kasi natakot ako Lumaki talaga yan. Pag side view ko, bukol na yan Kita na. Kaya matagal ako bago na injection na ng para sa COVID. Yung sa COVID naman. Hindi pwedeng kasi DHW ako dati. Hindi pwedeng ma-assign kami sa vaccination na hindi vaccinated. Ang ginawa ko, nagpa-check up ako. Sinabi ko sa doktor ko na kung pwede na ako magpa-inject sa COVID. Pumayag naman na injection naman ako. Kaya matagal ako bago ako nagpa-inject. Pero hindi na ako nagpa-booster. 2 inject lang ang inabil ko. Booster hindi na. Hindi na ako nagpa-booster. Tapos, pag
nakain ako ng bawal. Lalo na yung repolyo. Pag nakakain ako, parang dry na dry ang pakiramdam ko sa lalamunan ko. Kaya hindi talaga, ingat na talaga akong kumain ng bawal. Bawal nga daw yung balinghoy, repolyo. Yan. Kaya hindi ako basta-basta nakain ng kahit gusto ko ng balinghoy. Diyos ko po, tulo lang. Kasi pag nakita ko ng suma na balinghoy, tapos yung puto na balinghoy, kahit gusto ko kumain yan. Hindi ko na lang, kiss na lang ako sa laway. Kasi hindi pwede. Hindi pwedeng kumain si mama ng bawal sa gluten niya. Kaya ako pa naman konting may maramdaman lang, may stress na ako. Kasi siyempre wala naman akong, pag nagkasakit ako, sino ang tutulong sa akin, sino ang mag-alaga sa akin. Ayoko magpaalaga sa mga anak. Kasi may kanya-kanya na silang buhay. Kaya pasalamat ako kay Lord na bigyan man niya ako ng sakit, pero may lang. Thank you talaga kay Lord at laging nandiyan sa tabi ko. Babae. Kasi alam mo naman ang panginghiling ko sa kanya. Habang ito ang inaalagaan, nandito pa din ako. Kawawa naman ito. Kawawa naman ang baby. Ito, nandiyan ka nakasuksok. Dito ang harap. Yan ka lagi nakapaling Nakapaling ka lagi dyan. Madulas yung suot natin. Kaya naging papadios-dos ka. Nagtututbrush ka pa Gusto ko magtutbrush ka Tutbrushan kita. Ay! Tutbrush ka. Ay! Kinuha ko lang yung toothpaste mo. Ilang subo na lang ito.
Walang ventilador. Kaya pala ang init. Kaya pala nakaramdam si mama ng init eh. Wala pala sa atin ang ventilador. Hmm? Na. Ay. Toothbrush ka. Hmm? Ano? Toothbrushan kita, hawakan ko ang ngipin mo. Dalawa dito sa doon. Kasi kailangan kong toothbrushin yung ano mo eh. Hmm? Nakagat niya kasi yung toothbrush. Kaya kailangan natin palitan baby yung toothbrush mo. Hmm? Na. Saglit lang. Teka. Ha? Hindi ko naman pasok sa bibig. Ha? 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 Hmm. Ah. Ha? Nakagat mo. Kailangan matanggal yung lapot ng ano niya. Kailangan matanggal. Teka, hindi pa naayos yung ngipin eh. Ha? Katingin niya ng dila. Ha? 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 Saan niya? Katingin ng dila si mama. Ay, pangit eh. Saan ang dila? Saan ang dila? Patingin ang dila. Ah. Ah. Ano ba? Ay na. Saan ang dila? Tapos na, tapos na.
Mahirap kasi tututbrasan. Mahirap kasi tutbrasan na laga. Kasi kinakagat niya yung kanyang toothbrush. Inom ka ulit. Pati ngayon ang dila. Ayan, kailangan natin maano pa talagang ngipin mo. Thank you po. Thank you po sa panonood. Huwag po kayo magsawang panoorin kaming dalawa. Thank you po for watching. Love you. God bless.